Ginoo talaga oh. Oh, oh. Grabe, lumulokso pa mga toy. Ang laki oh. Laki. Laki. Oh. Sus, Ginoo. Oh. Uli. Yun, malaki-laki to. Nadali na naman. Malaki na naman to. Plak-plak talaga. Natin, plak-plak. Uy. Oh, sus. Uli na naman. Oh, tulak ka. Oh, malaki-laki to. Oh, grabe mga kasi. Uwian na tayo kagad. Naman mga kasi, uwian na naman. Uli na naman. Alam, yung isa pa. Uli, ula ka. Ula, kasi ang ba yung ano? Ito, mas malaki. Ito, mas malaki mga kasi. Uy, malaki. Pipiliin natin mas mabigat. Oh, magmaal na ka. Laki na naman. Ayun, kitatay na naman. Dala-dalawa. Laki oh. Gire! Grabe. Mama! Galing ka. Lapad. Grabing huli na yung mga tayo na laki yan. Ito pa. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayun, grabe lalapad yan mga katwigers. Yun, thank you Lord. Mga tayo. Grabe yung mga tayo. Puno ito sigurado mga tayo. Grabe, lalaki oh. Puno talaga mga tayo. Grabe, puno talaga. Lalaki oh. Sus, Ginoo. Yun, thank you talaga Lord. Kasi pang-ayuda natin ito. Yun. Kila Katoy George, kila Katoy Linis. Ito, kila Kuya. Sa akin mga tayo. Ito yung akin. May dalawang malapad ka. Good morning mga katoy. Yan mga katoy, bali panibagong fishing adventures tayo mga katoy, no? Yan, dito tayo sa may barangay Bagong Bayan. Yun. Yan ang fishing spot natin mga katoy. Yan, tapos sila Kuya, meron tayong kasama doon, yung dalawa mga lokal dito na anglers. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat mga katoy. Yun, against the light mga katoy, pasensya na mga katoy. Yun, bali part pa rin ito mga tayo ng tagig. So yan mga tayo, dito na tayo. Ihagis ko na lang ito mga tayo. So dalawa yung pamiwas natin, no. Yun, good morning po ulit sa inyo mga tayo, no. Nakuha natin yung ano nila, yung dawi. Nasa malayo mga tayo, tapos floater. Yun, yan mga tayo. Ang bilis ng kibit mga tayo. Grabe, nakaano na ako mga tayo. Siguro 6. Ayan, 6 na piraso na siguro yan o 8. Ayan, ganyan mga katoy. Ang bilis eh. Yan o. Grabe. Tumibit ka doon. Ayan. Uli ka. Ay, ginagawa? Ayan naman mga katoy. Sumaryusik. Yun, huli. Huli ka rin sa wakas. Di lang kasi mga tinaabutan. Pero yung mga original yan mga tayo. Yun. Yun mga tayo, pakita ko sa inyo mga tayo yung huli natin. Wala, pagpasensya nyo na mga tayo yung ano natin, video against the light. Grabing kibit dito mga tayo. Kailangan matsambahan mo talaga yung ano, iwas. Yung mga tayo, sinagat na naman isa ko. Sinagat na. Ala ka. Yung mga tayo, uy, dami na kaagad. Ala, kinagat na. Huli na naman. Ay, nakawala. Grabing spot na mga tayo. Yun, mega love dapat nga pala sa sa Mandaluyong Anglers, no? Kila Kuya Francisco at kay Vice Danny, kila Kuya Jojo at kay kayla Manoy. Grabing spot dito mga master. Tara na kayo. Ay naku. Grabing nakaraan mga tayo. Kahit huli na ako dumating mga tayo ay napakarami pa rin huli na Pinagat na Yan, pinakagat na naman isa Alak. Uli na naman. Yun yan mga tayo.
Grabe na to. Oh mga tay, oh. Sus, ginoo. Grabe, wala nang edit-edit to mga tay. Tingnan nyo mga tay, kakatapon ko lang. Oh, yan kung gaano kalakas. Kung gaano kasakalam tong spot na to. Oh, yan na naman. Oh. Yan na. Yan na, huli na. Oh, ayan na lang. Oh, huli na naman mga tay. Oh. Grabe, oh. Uy, maliit. 3 fingers. So, balik na dito, balik. Anak ko, ubusan tayo ito ng bulatin dito. Hindi na naman tayo nito makakapagtagal dito. Pagdating labanan, mga tay. Dalawa yung gamit natin, mga tay, no? Kaya maraming salamat nga pala sa mga silent viewers, mga tay, no? Lagi ko po akong sinusuportahan sa mga adventures ko. Nanginginig, mga tay, pagka nakakaano ko. Yan, tingnan nyo, mga tay. Yan. Yun, malayo-layo yung mga tay. Oh, nawala na kaagad, eh. Uli, yan na naman mga tay. Oh, uli kaagad, oh. Grabe. Dito boss yung dawi. Yung mga tay, oh. Grabe, nalaki pati, oh. Nangangatog-gatog pa ako, Diyos ko. Oh, ano ka, sumabit. Grabe, oh. Kakalagang ilan. Oh, yan na naman. Hindi pa nga nakakapaglagay mga rin, eh. Diyos ko, maliit itong isa. Ah, wala nang edit-edit talaga to. Ah, wala na ito na. Oh, sus. Huli na naman. Oh, laka. Oh, malaki-laki to. Oh, grabe mga kasi. Tana, uwian na tayo kagad dito. Diri-diritso, eh. Meron tayong update sa fishing spot. Pasensya nyo na mga tay. Wala na talaga to. Ala. Sa Sokmon mga tay, ano daw, may hina daw ngayon, litaw. Dito litaw pero marao, yan na naman, oh. Sige. Uli na naman. Grabe, oh. Diyos ko, kakatapon lang. Yun, 3 fingers mga tay. Magsasawa kang 3 fingers pala dito. Napakarami. Yun, oh. Yun, may love shoutout kay Kachoy Rodriguez, no? Yan. At nagpasabi sa akin na kailangan niya raw ng mga good size, mga 3.1 ganun mga tay. Bibigyan natin siya. Yan. Yun na naman, oh. Sus, ginoo talaga, oh. Oh, grabe, lumulokso pa mga tay. Ang laki, oh. Laki. Ito. Oh, sus, ginoo. Oh. Kakatapon lang. Ay, naku. Wala na, uwian na to. Bilisan natin mga tay para at makapag-update tayo ng mga kasama nating angler. Grabe. Kaya na kasi mga tay, nag-try ako sa gilid-gilid. Yan na naman. O yan mga tay. Papainin mo muna ako. Dirit-dirit sa salita natin. Nag-try ako mga tay sa gilid-gilid, tapos wala namang kumagat. Nag-try ako ng bottom, yun. Awa ng Diyos yun. Putol yung dalawa kong bottom. Walang sabit lang. So nag-try ako ng mga tay, yung floater. Yun, nakuha natin yung nila. Yung kainaan. Huli sila. Wala. Bakit nagpahinga itong isa? Sila na to siguro na. Agad na naman yung isa, oh. Alaka. Yung abay. Yan na naman mali. Oh, lina naman, oh. Grabe, ang strike talaga. Sus, 3 finger na naman.
Tapos balik natin to para ano, meron tayong babalikan mate. Uy talaga grabe, pasensya dyan talaga mate no. Wala talaga mate, ganyan talaga yung video, labo. Ay, yun, dito tayo ulit mate. Punas lang ng pawis pa yung mate. Grabe itong spot na to. Uubos ka agad yung bulati ko dito. Mate, huli na naman. Huli na naman. Ala, yung isa pa. Huli, ula ka. Ala, kasi ano ba yung ano? Ito, mas malaki. Ito, mas malaki mga katoy. Uy, malaki. Pipiliin natin mas mabigat. Huli. Diyan ka lang muna po, ya. Kukunin kita. Diyan ka lang. Wait. Wait a while. Wait for a while. Uy, 3 fingers lang pala. Sabi ko nga kasi, inuuna ko yung ano, mas mabigat. Para siyempre, ano yun mga mas mabigat, mas malaki. Grabe. Kunting pahinga lang. Oh, yan na naman oh. Sus. Oh, di mo na kailangan pang patagalin ng sa kamay mo mga tayo. Sus, ginoo. Di mas maganda kasi mga tayo dalawa. Para medyo may challenge. Ayan doon naman. Yun, maganda naman yung tapon. Ayan na. Grabe pa talaga. Ibira mo. Sige. Huli. Yan. Yan na naman. Ay, thank you Lord. Uy. Good size, baby. Grabe. Ayun na, kinakagat na naman isa. Ayun na. Uy, hindi inabot. Diyos ko. Ay naka, grabe dami na kaagad eh. Alak, nakagat ko na lang. Kinakagat ko naman mga tayo. Uli. Oh. Tapos grabe mag-i-enjoy sila kuya ano dito. Sila Vice. Ay, may love shoutout nga pala kay ano, Chris ni Ryan yun. Grabe, nakakatuwa ring makabanding yun mga kasi mga ano, Marikina anglers yun. Congrats nga pala sa Marikina anglers sa ano, sa nakaraang fishing of the coast. Na ano mga to na ginanap nung ano, kasagsaga ng ano after ng ano, ayun naku, wala naman eh. Malaki ito mga tol. Oh. Dito boss. Dito kayo bossing. Ayan oh. Ay nakawala yung isa, dalawa pala yung mga tol. Sayang, 3 fingers natira. Congrats talaga sa ano, sa lahat ng nanalo. Nanalo. Mga winners ng ano, Marikina Anglers Tournament. Yan. Oh, laki na, wala na kaagad. Grabe oh. Grabe, yung daming 3 fingers katiri ko. Kaso mapupuno kasi kaagad yung lagyan ko. Maliit lang yung cooler ko mga kasi. Kaya di ko nakukunin yung 3 fingers. 3.1 pataas ulit. Para lahat happy yung maayudahan natin. Yeah. Grabe, dire-diretso sa kalbis. Harvest. Grabe itong mismat na to. Siguro kung makunat yung mga yung bulati ko, nakakarami tayo na malalaki. Kasi itong ano, yung tawag ito, itong malambot, pag tinira ng maliit, wala na.
Sinisigsag na naman mga tay. Isa na lang hook dito mga tay sa kabila pero papalitan ko yan mamaya. Ah, grabe, pinasigat na naman. Sige. Ay. Sige. Ay. Huli na naman mga tay. Wala, yung isa kinagat na rin. Yung isa pa. Huli ka. Ay. Hindi inabot. Ang tagal na lunod ng floater eh. Grabe, 3 fingers. Ang dami bossing. Ano, floater sa malayo. Malayo? Oo. Ang dami. Dapat. Hindi mo kasi. Mayroon pati. May bulati pati. Nako, mga taga Bicol pala ito mga tay. Yung taga Bicol pala ito na ano pa sa mga pananalita nila. Kung bantay lang talaga mga tay, huli talaga ng huli. Pawista ako, grabe po. Ang dami. Ang girls nito mga tay. Ato, sila ano, mga taga Bicol nga talaga pala mga tay sila. Ayan, big love shoutout sa mga kababayan ko dito sa may ano, Taguig, sa Bagong Bayan. Yan. Grabe. Walang pagbabago. Ano naman? Bira doy. Ayaw ng bira doy. Ako nagkikigit na naman ba? Uli! Yun, malaki-laki to. Nadali na naman. Malaki na naman to. Plak-plak talaga. Natin, plak-plak. Uy, gus. Jackpot. Dito na kayo mga manoy. Grabe. Sabi nyo dyan. Uy, grabe ang laki. Nako, grabe na to mga tay. Sus, thank you Lord. Floater tapos malayo mga manoy. Meron din na dito malapit. Oh, Meron pa dito malapit. yun hoy. Wah, laki. Ayun naman. Laki na naman. Uy. Ay, nakawala oh. Sabi mo dyan, wala dito. Dinaanan nyo lang kasi. Ayun, oh, laki rin. Nagkimala yun. Dinaanan lang. Grabe sa akin mga tin. Laki. Wala. Wala na. Huli ka. Gagandang size. Ay, naku, nakawala yung isa na naman. Yun mga tin. 3 fingers. Tapon. Balik natin ito. Kasi grabe talaga. super talaga ang nakaka-enjoy mga katoy. Promise. Yan naman oh. Hindi pa nga nakakatayo yung ano ko eh. Hindi pa nakakatayo yung stand ng ano natin, paniwas. Kinakagat na naman. Ayan na. Sige. Uy po. Talaga. Oh, yan na naman. Uy. Uli pero yun, grabing dawi na to. Yun, good size. Grabe talaga. Nako, thank you talaga Jesus Christ for this fishing spot. It's a good for the all anglers. Grabe to. Ayun, nagkasabod-sabod na nunoy. A few moments later. Ayan, galing. Huli. Yun, gandang size naman mo ito. Ayan, ito. Malaki to. Ito natin, unahin. Mas malaki to. Ay, sus. Oo. Parehas. Parehas ng size. Ayan mga tayo, ganda ng size. Ganda ng hila ng sulit na tilapia mga tayo.
Yung isa andun to. Yan na. Agis natin kaagad natin. Uy, naku, nakawala pa yung isa. Oh, di nakawala pa yung isa. Dumausdos. Dumausdos. Ayan na naman yung isa mga tiyo. Ala na. Ala na. Nag-skateboard na. Nag-skateboard na. Oh. Ay, sus. Oh, ang isa. Oh. Hindi magmaal na ka. Laki na naman. Hey! Ayun, kitatay na naman. Oh, dala-dalawa. Ah, laki oh. Jire! Grabe. Oh, Mama! Galing tatay. lapad! Lapad. Dinaanan nyo lang. Dinaanan lang manoy. Mga taga Bicol pala na ini. Bay daw. Grabe ay, dakarakulon. Bagaton, dakulo. Dakulo! Dinaanan nyo lang. Di ko masabi. Nilabusan siya ng palan. Ay, ako niyan. Ito. Ay, ganun din ba? Kahit saan na lang. Grabe mga tsoy. Diyos ko talaga. Pati ano yung muna ito, no? Oh. At seryosuhin ko muna ito mga tsoy, no? Para makarami tayong ano, pang ayuda. Yun, may ganap shoutout kila ano. Paring Guinness tsaka paring George. Ayan na naman, oh. Grabe. Yan, may sinin. Naku, ganda ng mga size, oh. Ulok ko. Ha? Ulo. May ayuda na naman kayo sa akin, mga tsoy. Sabi ka. Sigurado. Walang palutan. Bigat na. Yan natin yung ano natin. Ang dami na natin huli mga tsoy, oh. So, bali, anuin ko muna pa tayo, no? Pupokus ko muna ulit yung pamimiwas natin para makarami tayo. So, yun. Thank you mati. At sana ano, dyan lang kayo mati para ano, supportan tong channel natin. At magsa-shoutout tayo mati mamaya. Naglista ako ng pag-shoutout natin. Yun na naman, oh. Grabe tong spot na to. Sus, Ginoo. Yan na naman, oh. Oh, grabe. Oh. 3 fingers, oh. Bitawan natin dyan. Grabe talaga. Hey, thank you so much. Grabe. Talagang di magmayaw talaga. Ay, naku, tinakbo na naman, oh. Grabe, oh, mga tayo. Yung tansi ko, mga tayo. Malaki to. Ganyan. Malaki yan. Oh, ay, sus. Nabot. Ito. Oh, huli. Huli ka. Naku, nasira na. Ay, no. Nilagay ko na nga lang sa gilid yung ano. Kinagat pa rin yung isa, mga tayo. Ito. Uy. So yun lang po muna mga tayo, no? Bali mamaya na lang po ulit update ko kayo mga tayo sa huling episode natin na ano, yung huling video natin para ma-update ko kayo mga tayo sa huli natin. Grabe, ang lupit. Yung fishing spot natin mga tayo, ano to, kung galing kayo ng Pasig, yung terminal ng Bagong Bayan, dyan sa kabila, yan mga tayo. Yung dating mga fishing spot natin dito, sila Kabingwit, yun Miguel Cabizot, Kabingwit, Kabiwas, yung dami na, yung dati nating fishing spot dyan sa kabila. Kaso ginagawa na yun, no, tulay. So yun, dyan, dito lang kami mga tayo sa kabila. Yung papasukan nyo sa iskinita mga tayo, yung tinawag ni Kabingwit na iskinita, ano, fishing spot. Tapos dito kami sa dulo. Kung 3 fingers lang mga tayo, magsasawa kayo dito. Sus, napakaraming 3 fingers. Ay mga tayo, tingnan nyo mga tayo. Last na pahay mga tayo. Pakitaan nyo kayo. Grabe. Diri-diritso. Kibit, diri-diritso rin muna. Pasensya nyo lang yung mga. Ay, naku. Very good talaga. Yan.
Mas ano mga to, mas maganda siguro to yung floater na ano, yung mabigat, parang nakaalis ng mas malayo. So di pwedeng mag-sinker, masabit. Yan oh, grabe, kigit na talaga. Ayan na oh, yan na mga to. Oh, malaki na naman to. Ay sus, ano ko. Alaka. Allah, malaki to sana. Nakatiyo. Ay, grabe, ano kaya ito mga toy? Yan o, may laman mga toy. May laman. Oh, yan o, yan gumagalaw. Oh, ay basta. Balastik na to. Ang hirap-hirap ng buti tapos ito lang pala laman. Diyos ko Lord. So yun lang po mga matoy, no? Hintayin nyo pa ako mamaya matoy para makapag-shoutout tayo sa huling video. Yun, thank you kay sa mga kabayan ko rito. Yan sila Manoy. Yan, puro pala mga Bicol. So nagkakayaan pa matoy. Ikiano muna tayo sa kanila. Maka banding natin sila sa more mamaya or sa mga susunod na araw dito, no. Yun, thank you dyan lang kayo mga tayo, no. Thank you. A few moments later. Mga tayo, grabing huli na natin mga tayo. Dami na rin mga anglers mga tayo sa kabila. Mga taga-baa pala yung mga tayo. Ay, mga taga-baa, no. Taga-bula. Yun. Kasamaan mga kababayan natin. Mga kababayan ko mga tayo. Mga taga-bula. Grabe, huli ko mga tayo. Nag-isang pamingos na lang mga tayo. Grabing kibit. Dami. Yan mga tayo. Oh, yan na naman mga tayo. Grabe, kakatapon ko lang yun mga tayo. Grabe, ang laki na naman. So yun mga tayo. Last na to mga tayo. Ubus na rin yung bulati ko. Grabe. So yun mga tayo, grabe kong dami kong huli, Diyos ko. Yun, may love shoutout sa lahat ng anglers dito, no. Mga natin, di natin na video na sila. Yung iba mauwi na rin mga tayo. Maraming salamat, grabe. Alas 9 pa lang mga tayo. Hindi pa ako nakakalmusal mga tayo. Grabe. Puno sa cooler ko to, sigurado. Mga tayo. Grabe, ang dami. Tapos ano pa yan mga tayo. Nakatatlo pa akong plapla. Ang laki. Maraming plaplaan to. Plaplaan na yan mga tayo kasi 5 point plus na. Yan, isa. Tapos ito pa. Grabe na laki. Yan tapos napakarami talaga mga tayo. So yun, maraming salamat mga tayo. Grabe, nawala yung gutom ko. Di pa ako nag-aalmusal mga tayo. At pag-shoutout pala tayo. Yun, maraming salamat po sa inyong lahat mga tayo. Bagong bayan fishing spot po ito. Yun, thank you talaga, grabe. Yun, may love shoutout kay Jubin TV Boracay, may love shoutout kay Baron TV, may love shoutout Aro Vlog. Yun, Food Travel and B2 Prince Pabarlan, may love shoutout. At kay Michael Borak and family. Yan, Delphin Padilla from Panikitarlac. May love shoutout Kuya Delphin, ganda rin ito. At kila sa Mandaluyong Anglers, maraming salamat po. Kuya Francisco, andito na ho. Yan. At kay Jason Alas Vlog, may love shoutout. Agilo Armando, may love, grabe dito mga Texas. Marami walang pahinga talaga mga tayo. Diretso. Yan, tuwan-tuwa nga sila mga kababayan ko dyan. Mga taga-bula. Yun. At siyempre, maraming salamat sa mga silent viewers natin, sa mga bago nating subscribers. Yun, maraming salamat po sa inyong lahat mga tayo. So yun lang po mga namatay. At grabe. Dami, ubusan ng bulati dito. Thank you mga tayo sa lahat po na nagsubaybay po sa ating channel, no? Sa mga di nag-skip po ng ating ads, yun, maraming salamat. Yan ang fishing spot lang natin mga tayo. Yan, di ba? Yan, siyempre mga kababayan ko. Ang dami na nila dyan. Yun, thank you. Dito lang tayo mga tayo, di tayo malis.
At di na tayo sumama dun sa kanila kasi grabe, dami nila lumuli. At dito kasi tayo naka-harvest, so naya naman tayong ano doon. Nayaya kasi naman sila rito doon lang tumabi lang sa akin dito si Manoy. So di ko na rin na i-vlog yung natin. Di ko na rin na pakilala sa inyo no, mga kasama ni Tatay pala yan. Yung dati nating kasama dati sa may kabila na fishing spot. So yun, grabe, napakaba ng video natin. Thank you. Maraming salamat and bye bye. Ayan mga tayo, i-zoom natin mga tayo. Ayan mga tayo, grabing huli na yung mga tayo, lalaki niyan. Ito pa, isa, dalawa, tatlo. Ayan, grabe lalapad yan mga katoy. Hindi ako kumuha ng mga haruyo. Yun, hindi ako kumuha ng mga 3 fingers. Yun, thank you Lord. So sunod ulit mga tayo, abangan nyo mga tayo yung sit up, ayungan natin, rest back natin dito. Thank you. Grabe rin sa mga tayo, sa may Angono fishing spot natin doon, maganda rin doon. Yun, mega love shoutout sa mga nakasama natin doon lahat ng dati, sa mga nakasama natin ng huling upload natin. Thank you. Grabe lalabas din yung paniwala. Thank you Lord mga tayo. Grabe mga tayo, puno to sigurado mga tayo. Grabe, lalaki puno talaga mga tayo. Grabe, puno talaga, lalaki sus, Ginoo. Yun, thank you talaga Lord. Dito kakarating pala nila tatayo. Dito lang tayo. Lang, lang yung lalim, floater, tapos kalating metro lang, 1 metro lang yung lalim. Ayan, sigurado yan tayo. Yan, grabing anglers dito pa tayo, mga kabayan ko. Yan, mga taga Masbati, taga Bula, manay no? Taga Naga. Naga si tatay. Oh, grabe tayo tay. Lalaki padalo, grabe So yun lang po mga tay, grabe talagang spot na to. Wala akong masabi kundi grabe. So yun lang po muna mga tay no? At wala na rin akong bulate. Thank you talaga. Ayan, sana makarami rin sila tatay dito. Thank you po. Bye. Okay, pang ayuda natin ito. Yun. Kila Kachoy George, kila Kachoy Linis. Ito, kila Kuya. Doon sa dulo. Yung barangay Tanod doon sa dulo. Ayun. Yan. Meron naman tayo pang ayuda. So ito pa yung mga kanakin mga choy. Siyempre. Itong maliliit mga tay. Kay Kachoy Eric to. Ito yung akin. May 2 malapad ka. Tapos yung iba dyan na natin yung malalapad din na iba. Yun, thank you Lord sa blessing po.